Magandang umaga. Ito naman tayo. Kung bago ka pa lang sa akin channel, mag-like, comment, and subscribe. Post the notification bell para updated ka sa susunod ko pang videos. Follow up lang to sa ginawa ko kahapon mga video. Huwag na natin patagalin. Simulan natin. Ito yung ginawa ko kahapon. On ko ang breaker. May light, may kuryente na to. Hinahanap natin kahapon yung sa gitna na ilaw. Para malaman, i-test natin via live ang wire. Ito, gitna to. Para lang to sa mga sanay na. Pero kung baguhan ka pa lang, takot ka sa kuryente, ito ang gagawin natin. I-off ang breaker. Tapos para wala ng kuryente. Yan, wala na yan. Ganito ang gagawin. Yung puti dito din ilagay sa may jumper, yung puti na wire common. And then yung para sa ilaw dito sa tig-iisang switch sa isa sa gitna dito sa pangatlo. Kung bago ka pa lang, starting ka lang mo gusto matuto, tumungo ka na sa channel ko at i-subscribe para malaman mo lahat kung paano mag-wiring. Ilagay ko natin ang puti dito. Be sure na naka-off ang para walang kuryente. Kahit saan mo ito ilagay, kahit hindi ito malagay sa gitna, iilaw din yan. Pero ang gagawin natin ngayon, lagyan natin ng tagging. Kung alam mo saan, para malaman mo kung saan ang gitna. Ito yun sa gitna. Lagyan mo ng dalawang tagging. Lagyan mo rin dito dalawa. Kailangan kung nag-wiring ka pa, tulad kahapon ni-wiring, itong wire na to, may dalawang tagging din. May dalawa dito. Tagingan mo din ang tape yung nasa dito. Kung simula ka pa lang, gusto mong matuto. So ito dalawa, itong isang wire dito mo lagyan ng tape, tagging. Dalawa. Gusto mo ito, isa, number 1. Okay, lagyan mo ng isang tape. Tapos ito yung number 1. Ang isang wire dito, lagyan mo rin ng isang tape. Yun ang ikukunik mo. Yan. Tingnan, malaman mo din. Kung gusto mo malaman, mag-comment ka sa section ko. Kung gusto mong makita, didimuhan kita. Ito yung number 3. Ito na yung number 3. Ito. Pagingan mo yun ng tatlo din na. Yan Ang wire dito, isa, tagingan mo rin tatlo. Yun ang i-connect natin, tatlo. Pareho. Para malaman mo, ito yung number 3. Ngayon, i-connect na natin ang switch. Be sure na naka-off ang breaker para hindi ka matakot kung baguhan ka lang. Pero kung sanay ka na, pwede may kuryente, iti-test mo dito. Madali lang pag sanay ka na, kasi hindi mo nahanapin ang mga tagging pag nag-tap ka sa ibabaw ng kisame. Ito, ilagay na natin para malaman mo ang gitna. Ilapit natin para makita. Ito yung
Ito yung sa gitna. May tagging na dalawa. Walang kuryente yan. Hindi ka matakot. Ito yung pangatlo. Yun. Pangatlong tagging. Ito rin ang number 1. O, yan. Tapos na. Ano natin. O, ganyan. Screw. Yan. Kung kung pinakain to sa simento dito lang. Switch lang yung lumitaw. Takip pa na natin. Tapos na. Ito natin. Tingnan natin kung tama ba. Oh, 1. Oh, sa gitna. Pangatlo. Tapos na. Ayun. Tapos na guys. Kina-clarify ko lang yung kahapon. Yung may maraming matuto na kasi simula pa lang. Thank you for watching. Subscribe, post the notification bell para updated ka sa susunod ko pang videos. Salamat.